So guys, ayan na ang ating siopao. Hi guys! Welcome back to my channel! Today, gagawa ako ng siopao. Yes, ang feeling niya ay ube halaya. So, ano siya? It's ube siopao or ube pao. Siopao ube. Yan, kasi nung nakaraan gumawa ako ng ube halaya. Ayan ang aking ube halaya. So, ilalagay ko ang link niya below kung paano paggawa ng ube halaya. So, this time, ipapalaman ko siya sa siopao. So, let's get started, guys. Tutulong sa inyo kung paano paggawa ng siopao dough. So, I'm gonna show you the ingredients. Stay tuned, guys, hanggang sa ma-steam ko siya. So, para sa siopao dough, kailangan natin ng flour, syempre. Salt. Kailangan natin ng yeast, baking powder, oil, at saka sugar. Yan lang. This is not a sponsored video. And of course, ayan ang ube halaya natin. Ayan. Tapos makikita natin ang ube halaya. Ayan, ang ginawa ko noon. Ayan siya. Pinagsama ko na lang siya. Kasama yung latik niya. So guys, magpapasa muna tayo ng yeast. Ayan. 3 teaspoon of yeast.
Siopao Ube Pao, Siopao Ube. So, tikman natin siya, guys. Ito yung hinati natin. Ayan. Ang sarap. Ang sarap niya, guys. Ang sarap po niya, promise. Gawa na po kayo. Super dali lang siya. Pwede rin siyang pangnegosyo, pang business. So guys, thank you for watching. See you on my next video. Keep safe, everyone. Mwah, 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 hugs to all. Bye!